Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas! Mag-aaral ulit tayo ng kakaibang laro sa araw na ito. Uh, itong International Master na taga-Uzbekistan, si Ortik Nigmatov, ay nanggugulat ngayon sa ongoing third President Cup sa Uzbekistan. 10 players Invitational Round Rubin, long game po ito. Kasali sila sa Satorov, siyempre, ang pambato ng Uzbekistan. Sila parhamag-sudlu ng Iran. Nandito rin si Pranesh ng India. Pero itong IM na ito, abay, sinasalansang naman ng mga GMs. Nananalansang ng mga GMs. <laughs> IM lang ha, 2447 lang ang rating eh. Pero, aba, teka muna. Pag-aralan natin, kakaiba tong IM na to ha. Super IM to ha. Okay, unahin po natin ang laro niya kay Magsudlo. Ang ginawa ni Nigmatov, nag E4. C6, si Magsudlo. At karo ka ng pinasok, Knight C3. Capture Capture, Knight F6, Kinapture, at nag C3 para i-solid ang D4. Kung tawagin po ito ay Tartakower Variation. Ayan, lumang variation Tartakower. Bishop D3, Castling, Queen C2, tiniret muna ang H7 at chumek muna para may tempo. Knight E2 harang, nag H5. Kung hindi po ako nagkakamali, nakapag-analyze na rin tayo ng ganitong opening before. Laro ni Magnus puti siya. Nakalimutan ko lang kung sino kalaban niya dito. <laughs> Sa dinami dami ba naman ng videos na natin, 3,000 na mahigit. Ayan, nag nagbishop E3 develop, knight D7, nagcastling queenside at nagknight F8. Ayan, para bigyan naman ng pagkakataong maka-develop ang light square bishop at nag C4. Ay nagparamdam na sinigmato. ano bang gagawin niya? C4 para magc 5 ba or uh, para magamit yung square knight C3? Nagbishop bishop e6 at nag Knight c3 rook c8 at nag king b1 ayan pag kaganyan may torre po talaga at tatumatapat yan sa king parang may puwersa ng kapangyarihan talaga umiiwas ka agad yan para in the future na mga atakihan maiilag na yung king sa potential attack nag bishop to b8 ayan ang maagang novelty dito ni Parham magsudlo ang old lines ay bishop b4, a6, b5, queen a5, knight g6, at bishop b8 yung bagong tira. Okay, o, balik tayo. Completely new game na po ito. Rook h e1, samantalang si Nigmatov, kung mapapansin nyo po, ay talagang well-principled ang kanyang mga developments. Tamang gitna lang, no? centralized on developments. Knight g6, pag kinapture, capture, capture ulit ng queen. May bawi sa c4. Paano kung capture yung h5? At nag bishop c1 lang dito. O, teka muna. Klaruhin muna natin mga kamatchas. No? Itong knight g6, eh, tipong mawa one pawn down. Pag kinapture, takes, queen takes. Pag, uh, ano bang plano? Ah, mag-queen d7. Threatening bishop to f5. Ayun ang plano. Pag kinapture naman ito, alanganin, mayroong bishop g4. Tuhog ang tori at ang reyna. Lalamang sa exchange ang black. Okay, kaya hindi pwede pala. Tapos may check na doon, no? tutuhugin ang king at queen. No? Yun ang mga, yan ang mga tirada dyan mga kamatchas. Kaya hindi pwedeng capturein yung knight sa g6 lalim ng tira ni Parham. Ah. Nag bishop c1 dito, knight h4, threat ang g2, nag f3 para depensahan ang pawn at nag A6. Ayan, plano ni Parham magbi B5 para makapag-create ng atake sa queen side at nag queen F2. neutralize na yung knight. Knight G6 at F4 good move. With the idea to play F5, E4 fork, double attack at binarhan ang square na yan. D5, bumira na dito si Nigmatov. Takes, takes. Boom! Kung -bira si Parham. Yun nga lang, napasobra yata. Padmove. <laughs> Hindi tipo ng computer. Dapat daw po is simpleng bishop d7. Ayan. Ano kaya ang lumikot sa isip ni Magsudlu at uh, bigla niyang kinapture ang knight na yan, sacrifice. Kinapture muna ang bishop sa e6. Ayun Ay, din, masyadong mapaglaro din ang naging isipan dito ni Nigmatov. Dapat daw po simpleng capturing lang ang tore queen takes d5 and bishop to f1 para threat na ang queen, depensado pa ang a2. Yun, may threat kasi. Okay, kuminsan po sa simpleng analysis lang, nandun lang ang tama or ang accurate. Masyado nilang kinomplicate ito. Kinapture ang bishop doon. Yun, bumagsak ang bishop. So, one piece up ang black dito. No? Capture diretso. King takes f7. Rook takes e8 good move. Ay, oo nga pala. King takes. May check. Knight e5, good move. Ang ganda naman ng palitan ng tira. Akala lalim naman. Oo nga, may knight e5. Naku. Paano yan? Di naman makapture basta-basta yung knight. bitin ng tore. Pag kinapture naman ng tore, may queen takes. One piece down ng puti. Ano ang naging treatment dito? yun good move Rook E1 alis lang ang tore para bawiin ang knight total nakabiti naman nag G6 another good move to support the H5 ayun may problema rin kasi sa H5 eh. para mas solid kinapture ang knight Rook D4 Queen C2 Queen C7 ayan okay dito lumamang ng napakalaki itong sinigmatom dapat daw ang tira ay Queen D7 Yan lang Kaso, pag Queen D7, syempre, ang nakikita ng mata natin, baka mamaya matirahan ng E6, mga ganong-ganong panggugulo, gugulo, etchete, et no? Kaya ayaw ni magsudlo niyan. Ginawa niya is Queen C7 para totally sa lubong exchange sa Queen, pero hindi po ganun kasimple. Ano po kaya ang good move na binitawan dito ni Nigmatov? guess nyo sa ilang sandali lang. Tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat po mga kamatsas. Queen B3, ayun, good move. Ayun, sundot doon. Yun, ang mga, yan ang sakit sa ulo dito ni Parham. Yung mga sundot na ganyan. nag C4, kailangan awatin eh. Kasi kung hindi po aawatin, papasok ang Reyna doon, ay manglilimas sa mga pawns. Lilimasin niya mga yan. Rook C4 harang Bishop G5. Yun lang. Nagpababa. Halos magpabalik ng evaluation bar sa tira na yan. Dapat daw is queen d3. Okay. Uh, anong gagawin? Dito naman papasok, ano? Pag ganun. Oo nga, dito susundot sa d5. Mga ganun pang gugulo. Basta importante, makapasok. Ayun. Grabe yun, mabigat na makita yung queen d3 positional move. O balik tayo sa bishop g5. Queen c6. O di na rin nagkakatamaan ng tira. Dapat naman daw dito ay queen c5. Ayun. Queen c5. Yung nga lang, alalahanin dito, eh, what if queen takes b7? Sabay queen b4. Ah, wala, mahirap na itong makita. Oo, pwersahang queen to queen eh. Kasi nakatreat din ng tore. Pwersahan. So, yan ang paraan para makabawas-bawas sa lamang ng puti. O, pero, nag-queen c6, Queen D3, good move. Nakita ni Nigmatov ang tirang mabigat. Pag Queen D3, ayun, may timing pa na papasok. Nag-Bishop C7 para makover at tama uh, maproteksyonan. Nag-E6 na. Hindi pa rin mabitaw-bitawan or maalis ang Queen kung saan man kasi binabantayan yung Queen D7 eh, na paparating. Bishop B6, E7. What a deadly pass pawn. Bakit? Ito po ang threat. Oh. May papasok na Queen D8. Nako, isasabay na yan. Kahit capturing pa ng bishop yan, isasabay na yan ng check na rook D4. Kailangang awatin. Asap. Queen B3, papasok doon. Rook D5. Ayan. Para wala nang pangkulit na queen D3 or kung ano paman, ay binarahan ng tore. At dito, mga kamatyas, nagkasunod-sunod na malalakas na bayo ng puti. Rook C1, another strong move by Nigmatov. Oh. Nag-bishop C5, sangga. Kasi po kung iilag lang ang Reyna, hindi pala pwede may check na. Pag nag queen d7 kasi, a capture lang ang bishop bitin. Kaya nag bishop c5 and another strong move queen c3 ayun oh. Talagang walang pahinga. Sunod-sunod ang mga sundot na annoying, nakakailang bishop d4 para maawat at time na ba para capturein 'yon? Yes. Inapture na po at ang threat naman na next ay Rook C8. Kung mapapansin nyo, halos walang pahinga itong si Magsudlu sa kakadipensa. At dito po isinuko na ni Magsudlu. Grabe ang tindi. Kalakas naman talaga nitong Nigmatov na ito. No? 24-47 against 27-12. Parang baliktad yata ang naging rating strength nila. Accuracy nila 93%. Itong si Nigmatov, 85.6 lamang si Magsudlu. Mukhang bagong rising star ng Uzbekistan to ah. Okay? Ito po yung next. Ito naman po ay laro niya kay Grandmaster M. Pranesh. Ayan, hindi ko makakalimutan yung Pranesh na yan. Yan po ang isa sa tumalo sa akin sa HD Bank International Open. Bago mag-pandemic yung tournament na yon sa Vietnam. Malakas po yan, bata pa lang. Pero tingnan natin ang naging kapalaran niya dito kay I.M. Nigmatov. Nag e4 si Pranesh, e5 si Nigmatov, knight f3, knight c6. Aba, four knights game. Bishop b5 at bishop d6 ayun. Pinaramdaman ng kakaibang linya. Dito po kasi ang madalas ginagawa. Bishop b4. Parang gaya-gaya lang, pero yan ang main line. Pangalawa ay knight d4. Pangatlo ay bishop d6 third line ang ginamit dito. Okay, nag d3 castling bishop g5 a6 paalis at umatras lang hinabol ng pawn bishop b3 at nag bishop e7 ayan para nakakailang kasi ang talagang pin na 'yan nag h4 novelty ni Pranesh ang old line po dito ay a4 queen d2 a3 castling pero nag h4 Okay, d6. Completely new game na po. Nag a4 atake, b4, knight d5 para centralize ang pyesa. Knight takes d5 kinapture ni Nigmatov. Oh, Nagbaad move naman. Dapat daw is rook b8. Okay, mas safe. Oh, pero balik tayo sa knight takes d5, bishop takes d5, bishop d7, nag bishop e3. Ano plano ng bishop e3 at umatras? Rook B8. Knight G5. Kaya pala umatras para yung knight ang ilalagay dyan. At yung queen ilalagay sa H5. Yan po ang nakikita kong sunod-sunod na combo ng ataking gagawin. Nag H6 at dito po. What a brilliant move by Pranesh. Queen H5. Very strong move. Lumalabas threat po ang F7 at nag queen e8 lang. Kailangang saluhin ng depensa ang f7. Dito po hindi makapture capture ang knight kasi pag kinapture yan ay nako walang kabuhay-buhay. Super dead. Walang suporta or depensa ang magagawa ang black. Matchas talaga. Kaya hindi ko mo nakatutok na ganyan kakapture na lang tayo. Okay, isip-isip din pag may time mga kamatchas. Queen E8 ang ginawa at nag G4. Hmm, Ah, plano is knight takes, rook takes, and then g5. Atakador talaga tong Pranesh na to. Bishop d8. Ayan. Para yung knight ilalagay doon. At uh, mapaalis ang bishop. Nag-king d2. Okay. Bad move sa computer. Pero nakikita ko dito, sa king d2, ang plano ni Pranesh, yung isang tore ilalagay doon. At para makadagdag ng knight except 7, tapos g5. Kung may tore na sa g5, malakas ang paparating na atake okay pero ang accurate po is Rook H3 medyo malalim lang ah okay gets ko na the idea is to play Rook F3 for additional attack Sa F7 okay balik tayo King D2 B3 okay so, masakto pa rin ang mga counterplay dito Rook AG1 ayun Uh, sa isang banda po may kapabayaang nangyari si Pranis dito. Dapat daw ang tira is C3 para manatiling close at malayo sa mga gulugulong po pwedeng gawin ng black. Ang plano kasi ng B3 halimbawa pag kinapture kasi po yan, rook takes B3. Yan ang gagawin. Takes and then bishop E7. Kumbaga uh, simple lang na ganyan gagawin, yung queen parang lumalabas misplaced pa nga eh. 'Di diba? Yung knight wala namang gagawin dyan. di wag lang capturein. Tapos ang plano is to play queen b8, ibuhos ang magiging counter attack dyan sa queenside para maatake ang white king. Yan po ang plano na paparating. O pero balik tayo sa rook a g1 na ginawa knight e7. Hindi rin nakita ni Nigmatov ang malakas na tira capture na kagad para meron na kagad pang gulo doon. Pero ang naiisip dito ni Nigmatov siguradong eto po knight 7 rook takes, tapos yung ganyang g5. Pero, nakakatakot man tignan, pero may bishop e6. Sapat po ang gagawin dito ng black para sanggahin ang mga nakakatakot, mga mumo na paparating. At yung tori naman, i depensado naman yan. Eh. Halimbawa, kung ang gawin po dito is uh, capture capturing yung h6, kakapture kasi doon with check, lipad ang reyna sa h5. Hindi pwedeng gawin yon So, ang idea ng bishop e6, meron na kagad direct threat na rook takes f itong paparating na pala, mga kamatchas. Big problem kagad. Okay? Kaya, sayang, di nakita ni Nigmatov, no? Lamang na siya kagad ng malaki. Pero ang ginawa niya is nag knight e7 pa. Bishop takes b3 na. Bishop takes a4. Okay? Bishop takes, queen takes. B3, check. King D1. At nag Queen A1, check. King D2, check ulit. King D1. At nag D5. Okay. Mukhang papayag na si Pranis magpabalik-balik eh. Kung ano, tabla, di ba? Pero, na-realize dito ni I.M. Nigmatov na yung Queen walang ginagawa, yung Knight walang ginagawa. Parang nakaporma lang. Okay. Samantalang walang ginagawa yan, D5, break the center, at baka magkaroon pa ng potential na atake sa d5 later on dahil yung king nasa gitna. Nag knight f3, Kumapture. capture. Ayun na nga. Ito na nga simula na. Sinasalansan na ng maayos. Knight g6, next move, release the bishop, next move, tore. g5, ayan nagmadali na rin si Pranesh. Bishop e7, hindi na pinansin. Knight e1, bad move. Dapat daw po is King e2. Takbo na. <laughs> takbo na. O, teka muna. Tingnan natin ang diferensya. Uh, what if? Capture naman yung h6. Ano meron? Check. Takbo. Queen b5. Check. Uh, pag dito kasi may bishop b4. Check. Okay. c4. Queen takes b3. King f1. Queen takes c4. Takbo. And queen takes e4. Halos hindi rin makakatakbo pala. Okay. At uh, limas ang mga pawns ng puti. Okay, good for black ito kasi yung king naman nakabara sa torre sa g-file eh. Okay, mga kamatsas, yun po yung mga paparating na mga gulo-gulo dyan. Knight e1 ang ginawa, rook d8 check, king d2, knight f4 check. Ayun, bad move din. Correct play is bishop c5. Pero ang idea po ng bishop c5 para ma-eliminate yung bishop na pumuprotect sa potential strong na pasok na atake ng black sa d2. Yun. O, pero syempre, uh, may pressure na rin po kasi. Kaya di natin masisi mga players eh. A uh, capture capture, knight d3. Hindi maka-capture sa h6 ha, dahil bitin yung queen. Knight d3, bad move. Dapat daw po is queen g4. Ayun, iwas na. May threat pa sa f4. Yan ang accurate. O, pero nag knight d3. Pasok queen c3, atake sa c2. Knight e1, balik ulit. Depensa rook d2 check na king f1 and bishop c5 na kupo, po napakalakas ng bayo ng threat nag rook h2 depensa at dito po mga kamatchas paki-guess nyo ang napaka-spectacular move na ginawa dito ni Nigmatov. sa ilang sandali lang tutuloy kagad ka natin start Maraming salamat po. Congrats sa mga nakakita. Queen H3, brilliant move. Sacrifice queen. Hindi pwedeng capturing yan. May matchas. Rook takes F2. Galing ng sacrifice, no? So, nag-rook G, F2. a ah, rook G, G2. Rook takes F2, check. At dito po, naparesign na si Pramesh. Bakit resign? Kasi only move king G1, may rook takes G2 para pong bulldozer track yan na nawala ng preno dire-diretso yan. Kakalad ka rin ang lahat ng makakaladkad. Yan po kaya nag-resign na dito si Pranesh. Grabe tong Pranesh na to. Nung nakalaro ko ito eh talagang halos nalula po ako sa load ng mga tactical blows. Magulo pero naisahan ako ng batang ito. <laughs> Bata pa ito taga Inje. Tapos eh bawat tira tayo. Oh, talagang grabe tinatayuan ako niyan. Oh, pero dito Baka siya ang tinayuan ni IM Nigmatov. Okay, ito po standing nila. Nakakagulat tong IM na to. Grabe, pambihirski ang kanyang mga performance dito. Nangunguna, Nigmatov, IM lamang. 3.5 out of 4. 3 GMs na ang tinalo niya. Kartikeyan, ni Halsarin nandito po. Abdusatorov, uh, 3.5 points. Ayan, si Jakovir Sindarov, 3.5 din. Okay, ang kalaban po ngayon ni Nigmatov IC si Nodirbek Abdusa na Yan ang number one player ng Uzbekistan. Ewan ko lang kung malusutan pa yan ni Nigmatov mga kamatchas Kahanga-hanga itong si Nigmatov ano? Taga Uzbekistan. Katimit din yata ito nila Abdusa Torobe. Eh. Malakas IM lang. Nakapagbibigay po yan inspirasyon no sa mga underdog title pero tumatalo ng GMs. So kagaya ko po IM lamang ako. Pantay lang kami ng titolo ni Nigmato. Pero grabe, ang lakas ng loob naman niya, no? Grabe siya. <laughs> Maraming salamat po mga kamatya. Sana po natuto kayo. At kung kayo may mga question, lapag nyo lang po sa comment section below. At uh, bago tayo magtapos, kino congrats po natin. Sila IM Chitogarma and FM Mangubat matapos pong makasungkit ng major prize, uh, champion at isang bronze sa katatapos lang po ng uh, world Senior Rapid and Blitz Championship. Congratulations po sa ating mga kababayan. Saludo po tayo sa ating mga manlalarong nagbubuwis ng kanilang lakas at enerhiya at kaalaman, talento sa larong chess sa iba yung dagat upang mag-uwi ng karangalan sa ating bansa. Sana lamang po sa kinauukulan, mabigyan po natin ng magandang insentibo ang mga players nating mga nag-uuwi ng karangalan lalo na po sa mga world events mga kamatchas. Once again, congratulations to IM Chitogarma and FM Mangubat. Maraming salamat. Magkita-kita pa po tayo sa mga susunod pang pa chess updates.